Hello guys! For today's video, bumalik kami sa may Agdangan Quezon. Kila Lola Malo at Lolo Ting. Ang ganda ng beach ngayon. Dahil sa storm surge last year, umangat ang mga sun at naglinis ang dagat. Wala pong jellyfish. Nag-enjoy kami sa may dagat at sand. Nag-boat ride din kami. Watchin nyo po itong video at mag-enjoy sa mga tanawin dito sa Quezon. Laki. Ang laki! Ano mo nga? Malaglag mo yung cellphone mo, ha? Mga kalawang yun. Ganun mo, Ray. Ganun mo. Ay. Kaya dali natin doon para makita nga. Ay, may sislag, oh. Kulit. Papa, nakita ko may Jollibee na orange nung uwi na ako, Papa. Bigat. Hi guys, ito yung starfish. Ang bigat ng ito at ang malaki ng ito. Merong mga spice yung ito. Doon sa ikoda, ano? Manaliit. Uy, Papa, there's broken shell. Boing. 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 Wah. Busted. Si Iver dito! Dito si
Oh! Guys, ang hard na magawa ng sandcastle. May buhok ka. Rain, may buhok. Yung buhok mo may buhangin. Mayos ka. Tayo na ako. Tumayo ka na. Oh, great night siya! Yeah! Yeah! No. Ay! Mama, mag-jump ako. Hindi nak, bawal nga daw. Bawal daw tuntungan. Semi. My God. Nakaon yan, nakaon. Hi guys, look oh. Look oh. Bling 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 bling. Ito ilublob sa tubig. Rain, lublob mo sa tubig. Ha? Lublob mo. Look oh. Water di. Alright, pero pupunta ako dun sa malayo. Hi guys. Do you want to swim? Okay. That was so fun. Guys, there's a fish. Other boy. Pati yun, nag-record. There's look. It's swimming in the sea. It's funny, I think. Ang funny. Funny yung ligo ng fish. Ganun daw maligo ang fish, Papa. Olok. Ganyan daw, oh. It's a little lonely. All is empty room. Dito. Diba po, Mama? Diba po, Papa? Lalakad kami sa may dagat. Semi din. Hawak mo na, hawak. Ay, may barag. Patay na yata yan. Patay na nga. Sana dandoon.
Galing na. Ocean. What else ang blue? What else ang blue? Ocean. Blue skies. Ocean. Anong color ng Meron ng buhok. Oh, Maumuti ang buhok. Si Papa? hindi. Wala, takot! Mama! Mama! Pupunta na! Okay na. Pupunta na ako sa'yo. Woohoo! Lamig. Aray ko. Anak ko, huwag mo akong tapakan. Mama! Ano? Oh, look, oh, nakaganito lang yung si Papa. Naka-smile. Smile. Cheese! Cheese! Oh, video tayo. Cheese! Yeah, Mama, say no? hi. Mama! Hi po. Mama, Hi may po. ganito tayo. 1, 2, 3. Si si Semi. Ang bigat ni Kuya. Nakalahod ako eh. Ayun na. Cheese! Wait, one. Wait. 1, 2, 3. Wah! Cheese! You! Kuya, what's that? Stingless jellyfish. Stingless jellyfish. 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 Makate. Wag! Semi hawag hawakan. No. Don't touch it. Jellyfish yan, Mini. Meron niya ka. Ang galing mo. Mag-swim ka, magpadya ka. Kaya mo na ano? Abot mo naman to eh. Dali, yung, ayun, tingnan mo. Oh, ang galing Semi ah. Mamaya may jellyfish. Alok. Ba, si Semi! Hi, Semi! Semi! Ayun dyan eh, dapat di mo abot. Mama. Ikaw rin, Reren. Mama. Yung natutulog ka na. Wag na, baka Mama, walang tae, di ba? Ay, laki. Libing mo dyan, Ang jellyfish. Libing mo dyan. Wala nang paa. Pakita mo kay ano kay Resty. No cry, meme. Tanggal mo yung mga buhangin. Wait lang. Ang bigat pala rin, ano? Ito, meron yan. Bye! Bye-bye!
Bye-bye, Lola. Bye, boy. Hindi tayo. Hindi na kayo. Hi. Hi, guys. Hi, guys. We're going on a boat trip. We are on the boat. We're going on a boat ride. We're going on a boat ride.